hapon mga kapamers. So sa hapong ito mga kapamers, wala nang intro. Dito tayo sa ilog mga kapamers dahil nagbaha ang ulan dito sa amin mga kapamers. Ay malakas ang tubig. So try natin mga kapamers na maglagay ng tawa mga kapamers. Tawa dito sa amin, ang pangalan sa amin tawa or panaan mga kapamers, na may pain na pitukan ng manok mga kapamers. Ang kakain nito mga kapamers ay tawag sa amin kasili, L. Yan, L or anong tawag ko sa Tagalog? Kasili, L or igat mga kapamers. Yan, igat. Hindi natin ano mga kapamers hindi natin marunong mag-Tagalog yata mga kapamers. Ito yung pamain natin mga kapamers. So 15 piraso ito mga kapamers. So ngayon mga kapamers, mayroon na nga tayong nilagay ng isa. Alas 2 ng hapon mga kapamers, kasi malayo tayo. So medyo maaga tayo punta dito. So balikan natin ito bukas mga kapamers. Okay. So kaya mga kapamers, sundan na lang yung inilagay ko na lang. Pakita ko na lang mamaya. Yan mga kapamers, dito na tayo sa falls mga kapamers. Hindi natin marinig na sobrang lakas ng pagsa ng tubig mga kapamers. Sobrang ingay, hindi natin marinig gano'n mga kapamers. So ito, ang ganda. Yan. So pag mahina ang ulan mga kapamers, mahina din ito. So maganda dito, ganda. Hindi malabo ang tubig. Ngayon natagulan kasi mga kapamers. So dito mga kapamers, okay. Yan. So nandito yung ating tawa mga kapamers, portaan nandito sa may kahoy mga kapamers. Ano pa din yung kahoy, mayroon dyan, mayroon tayong nilagay dyan. Kasi nahirapan tayong maglagay mga kapamers kasi wala tayong area na pwede maglagyan. So balik na tayo mga kapamers, hindi tayo makakyat dyan. Balik tayo dito sa baba. Sana sertihin bukas mga kapamers, mayroon tayong mahuli. Okay. Yan mga kapamers, magandang umaga. So yung pinanlaw natin mga kapamers sa natin nasubo mga kapamers, hindi tayo sumiswerte ngayon mga kapamers. Yung wala tayong huli mga kapamers, 15 piraso, walang gawi mga kapamers. So nagaman mga kapamers, salamat kayo. So ngayon maulan-ulan dito mga kapamers, grabe. So dito tayo sa falls, at naka-falls na ito mga kapamers. Medyo mahaba-haba ang nilalakbay natin mga kapamers, pero hindi ko na napakita mga kapamers. Grabe ang agos ng tubig mga kapamers. Baka mabasa yung ating cellphone, wala tayong ibang gamit mga kapamers. Baka madali pa yung cellphone natin. So dito na lang muna mga kapamers yung ating video. Tama na yung isang minuto mga kapamers. Sana maulan mga kapamers. So para lang may pakita ko sa inyo dito sa falls. Ito yung sitwasyon ngayon sa falls mga kapamers. Mayroong kahoy nagbalagbag dyan sa gitna dahil sa sobrang lakas ng ulan, baha, no? First, naanod yung kahoy at bumulosok dyan na nausok sa gitna ng falls mga kapamers. Okay. So maraming salamat mga kapamers.